Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Roy. Taga Dumaguete. Palagi akong nakikinig sa channel niyo. Kaya naman nais ko ring magbahagi ng isang kwento tungkol sa kababalaghan na naranasan ng ama kong wala nang ginawa kundi maglasing na maglasing. Dekada 90. Nasa edad 40 na mahigit ang aking amang si Mando. Simula nang mabaldado ang kaliwang paa ng aking ama ay naging libangan nito ang paglalasing. Nalaglag kasi siya sa bangin nang minsang pumunta siya sa kagubatan para manguha ng kawayang ipangdidingding sa kulungan ng baboy namin noon. At sa kamalas-malasan ay nabitiwan niyang itak na hawak-hawak. Kung kaya't tumalsik yon sa kanyang binti. Dahilan kung kaya't nasugatan ito ng malala. At ang pinakamasaklap ay tinamaan ng itak ang buto niya sa binti noon. At yon ang dahilan kaya hindi na siya makalakad pa ng maayos. Ang tawag nga sa kanya ng karamihan ay Mandong Pilay. Simula nung mapilay na si tatay ay palagi na siyang naglalasing. Kung saan saang baryo o sitio siya nakakarating. Dumarayo siya sa ibang baryo makainom lamang ng alak. O kung hindi naman ito makakapunta sa mga karatig lugar. Pagkat may mga pagkakataong inaatake siya ng rayuma. Nangungutang siya ng alak sa kalapit bahay naming may tindahan. Nagugulat na lamang si nanay sa tuwing sinisingil siya ng kapitbahay namin. Kapag ganun ang nangyayari, uusok na lamang ang ilong ng aking ina. At walang tigil na bubungangaan niya si tatay hanggat hindi siya napapagod sa katatalak. Parang tambutsyong pumupugak-pugak ang aking ina sa tuwing nagagalit ito. Dahil kahit ilang beses niyang pagwawalan si tatay na uminom ng alak, ay hindi ito nakikinig nun. Pero alam niyo ba, kung ano ang dahilan kaya palaging umiinom ng alak si tatay? Malalaman niyo rin maya-maya. Dahil sasabihin ko ang dahilan kung bakit siya naglalasing palagi noon. Isang araw, pupungas-pungas akong bumangon sa mahigaan. Naririnig ko na namang nagtatatalak si nanay noon. Galit na naman siya habang walang tigil na nagkakalabugan sa labas ng kwarto. Tumigil ka na, Leonora. Namumuro ka na sa akin, ha? Tatamaan ka na talaga. Sabay ni tatay at mabilis na iniwasan ang pitsyel na binato sa kanya ni nanay. Walang tigil na pinagmumura siya ni nanay dahil inumaga na naman siya ng uwi galing sa inuman. Sinabi naman ni tatay na napasarap lang inuman nilang magkaibigan kaya hindi niya na namalayan ang oras nun. At talagang nagpapalusot ka bang damuho ka? Hindi mo ba naisip na may tao ritong hindi makatulog ng maayos dahil sa pag-aalala sa'yo? Ikaw nagpapakasarap ka lang sa inuman samantalang ako dito. Halos tubuan na ng nervyos dahil sa pag-aalala sa'yo. Bulyaw ni nanay at muli niya na namang binato si tatay nang mahawakan niyang walis tingting nun. Nakauwi naman ako ng buhay, di ba? Walang nangyari sa akin masama. Kaya huwag ka na maghurumentado pa dyan. Nakakahiya sa mga kapitbahay, oh. Sagot ng aking ama. At pinulot ang saklay nitong natumba. Kitang-kita ang panggigigil ng aking ina. Siguro kung hindi lang pilay si tatay ay baka nginudgod niya na ito sa sahig at pinagsasapak. Dahil sa tindi ng galit na nararamdaman nun. Samantalang si tatay naman ay pa-chill-chill lang na akala mo ay binatang ng aasar sa kisintahan nito. Ngingiti-ngiti pa si tatay habang iika-ikang naglakad papalapit sa upuan. Patirin pa kita dyan, eh. Makikita mong demontres ka. Sambit ni nanay at pinanlilisikan ng mga mata ang ama kong mahimbing nang natutulog. Humihilik-hilik pa nga ito. Para hindi na humaba pa ang pag-iingay ni nanay ay sinaway ko na lamang siya. Sinabihan ko siyang tumigil na sa pagbubunganga dahil napakaaga pa. Nakakabulahaw siya ng mga kapitbahay. Imbis na nasa kasarapan pa ng tulog ang mga yon ay magigising na lamang dahil sa bunganga ng aking ina nun. Huwag akong pagsabihan mo, Roy.
Yang amo mo yung pagsabihan mo dahil ginawa ng tubig ang alak at inumaga na naman ng uwi. Mukhang nakalimutan niya na yatang nangyari sa kanya nung bago pa man mabaldado yung paa niya. Tugon ni nanay. Kumunot ang noo ko at tumingin kay tatay nang may pagtataka. Dahil sa ang alam ko lang ay nadulas si tatay at napuruhan ng itak ang buto sa binti niya. Kaya siya nabaldado. Bukod doon ay wala na akong ibang alam pa. Kaya't bakit parang may iba pang ibig sabihin ng mga sinasabi ni nanay noon. Tumahimik ka na nga, Leonora. Huwag na nating pag-usapan ng tungkol dyan. Kaya nga ako nagpapakalasing para tuluyan ko na makalimutan yung ponyemas na nangyari sa akin nun eh. Tapos ngayon ipapaalala mo pa. May galit sa boses ng aking ama nang sabihin niya yon sa aking ina. Hindi na nagsalita pa si nanay. Sa halip ay pumunta na lamang ito sa kusina para magluto ng agahan. Sumunod naman ako sa kanya para tulungan siyang makapagluto. Hayaan mo na lamang po si tatay, nay. Huwag mo nang bungangaan pa. Hayaan mo sa susunod kapag inabot siya ng 10 oras sa inuman. Susunduin ko na lamang siya para hindi ka na mag-alala pa. Buti nga't nakauwi pa si tatay kahit lang una sa alak eh. Hindi gaya ng iba dyan, kung saan abutan ng pagbagsak ng katawan ay doon na natutulog. Kahit nasa gilid pa ng daanan yon, walang pakialam. Ang buong akala ko ay hindi nasasagot pa ang aking ina. Dahil napansin kong abala na ito sa ginagawa. Pero nagkamali pala ako. Dahil muli na naman siyang nagdaldal at sinabi niyang mas maigi pa nga raw na gano'n ang mangyari kay tatay. Nang sa gano'n ay wala pa ito ng mabangis na hayop sa gilid ng kalsada at nang madala na. Napapailing at palihim na lamang akong napangiti sa aking ina. Dahil sa kahit gano'n siya ay alam ko namang hanggang sa pagbubunga nga lamang ito. Dahil alam kong kapakanan lang naman ng aking ama ang kanyang iniisip. Makalipas ang ilang sandali ay sinabihan ako ng aking inang bilisan na ang ginagawa kong paghuhugas. Dahil maghahain na siya ng agahan para makakain na raw muna si tatay bago yun matulog. Matapos makapaghain ng pagkain sa lamesa, pinuntahan na ni nanay sa balkonahe si tatay para sabihin ditong mag-aagahan na. Pero muli ko na namang narinig ang pagdadaldal ng aking ina. Dahil sa nakatulog na pala ang aking ama sa upuan dahil sa kalasingan. Kita mo na yung damuho mong ama. Aga-aga, inaasar ako eh. Ang lakas ng loob magsabing lutuan ko siya para makakain muna bago matulog. Tapos ngayon nakakain na. Daig ba yung bangkay kung makabulagta sa upuan? Ihahagis ko na talaga yung ama mo sa labas ng bakuran pag hindi ako nakapagtimpi eh. Bagya pang sinipa nito ang paa ni tatay na nakalaylay sa upuan. May mga nakakalat ring suka sa may sahig kaya mas lalo pang umusok ang bunbunan ng aking ina nun. Napapailing na lamang ako dahil sa parang mga aso't pusa mga ito. Si tatay naman kasi, kung kailan tumanda na, saka pa nagpasaway kay nanay. Para hindi na magalit at magdakdak ang aking ina ay sinabihan ko na lamang siyang kumain na kami. Huwag nang mag-ingay at baka tumakbo pa ang swerte. Hayaan niya na lamang si tatay na maglinis ng sarili nitong suka pagkagising. Hindi naman siya atse para sundin ang lahat ng kalat ni tatay noon. Nagdadadakdak pa si nanay noon. Inakbayan ko na lamang siya at iginawi na papunta sa may kusina. Nang matapos kaming kumain ni nanay ay lumabas muna ako ng bahay at pinunta ng kaibigan kong si Baldo. Pagkarating ko sa bahay nila ay naratnan kong nag-uumpukan sa labas ng pintuan ang iilan naming mga kapitbahay. Habang papalapit ako, narinig ko ang usapan nila patungkol sa aswang umano. Nagsimula na namang manalasa dito sa lugar natin yung aswang. Oo nga, kaya ako simula ngayon, pagpatak pa lamang ng 5:00, hindi ko na pinapalabas yung mga anak ko ng bahay. Mahirap na. Baka mamaya naririyan lang pala sa tabi-tabi yung mga ganyan na aswang eh. Yung mga naghahanap ng mabibiktimang bata.
Na makita ako ni Aling Marta at sinabihan niya akong balaan ko raw ang aking amang huwag magpapaumaga sa labas ng bahay. Dahil baka mamaya ay madisgrasya pa umano ito ng aswang na nagpagala-gala sa kalaliman ng gabi. Sumabat naman si Aling Minda at nagsabing malabong lapain umano ng aswang si tatay. Dahil napakakunat umano ng balat nito. Mas makunat pa sa kalabaw dahil sa katandaan. Isa pa ay baka hindi na dugo ang dumadaloy sa katawan ni tatay, kundi purong alak na dahil sa pagiging lasinggero nito. O nga naman, kung ako yung aswang niyan, lalagpasan ko na lamang si Mang Mando eh. Malayo pa lang, malalangap mo ng amoy alak to. Baka pati nga utot niyan, amoy alak pa eh. Sabat ng kaibigan kong kakalabas lamang ng bahay. Pabirong binatukan ko ang kaibigan ko sa may inakbayan. Ginulo ko ang buhok nun. Langya ka, tol. Loko-loko ka talaga kahit kailan. Sad ko nun. Pero biro nga, dapat sabihan mo yung ama mo, Roy, na huwag masyadong maglalasing. Alam mo kasi nakaraan lang nakita ko siyang iika-ikang naglalakad pa uwi sa inyo eh. Mga 2:00 na yata ng madaling araw yun. Baling sa akin ni Aling Marta. Sinabi niya pang nagising siya noong mga oras na yon dahil sa ingay ng mga aso. Nagtatahulan na tumaalulong ang mga alaga niyang aso nun, na para bang may nakitang elemento o nilalang ang mga ito. Kaya nagising siya at napilitan siyang bumangon para sawayin ng mga alaga niyang aso. Nung sumilip nga siya sa bintana, ay nakita niya ang aking amang susuray-suray ng naglakad pa uwi. Nako, kung hindi ko lang kilala yung tatay mo, Roy, napagkamalan kong aswang yan. Baka tinirador ko na yan. Anya pa. Sige po, Aling Marta. Pagsabihan ko po si tatay. Matapos kong sabihin yon ay umalis na kami ni Baldo. Dumayo kami sa karatig sitio para manood ng basketball. Wala naman akong pasok sa trabaho ng araw na yon kaya pwede ako maglamyerda. Nung nasa karatig sitio na nga kaming dalawa, habang naronood ay may naririnig na naman akong usap-usapan patungkol sa aswang. Napapailing na nga ako ng mga sandaling yon. Sa isip-isip ko pa, pati ba naman dito, mga aswang-aswang pa rin ang maririnig mo. Natigil lamang ako sa pag-iisip ng tapikin ako ni Baldo sa braso at may itinuro ito sa hindi kalayuan. Tol, dali. Tingnan mo yung dalagang nakaupo sa dulo. Ganda no? Bulong sa akin ni Baldo at hindi magkamayaw sa pagtapik sa braso ko na akala mo'y nadudumi nun. San? Wala naman akong nakita eh. Ano ba naman yan? Lakihan mo kasi ang mga mata mo para makita mo. Naaasar na wika ng kaibigan ko at muling ininuso ang bibig patungo sa dalaga. Na makita ko ang sinasabi niyang dalaga, ay tinanong niya ako kung ano daw ang masasabi ko tungkol doon. Tingin mo, tol, taga rito kaya yung dalagang yan? Ganda niya eh. Kakaiba yung ganda. Muli niyang tanong at paulit-ulit niyang binabanggit kung gaano kaganda ang dalaga na para bang nagyuyuma siya ng panandalian nun. Sinabi ko naman sa kanya ngayon ko lamang nakita ang dalagang yan. Kaya hindi ko masasabi kung taga-sityo ba siya o dayo lang. Sa palagay ko dayo lang yung dalagang yan. Kasi halos kilala ko ng lahat ng mga kadalagaan dito eh. Taas nung wika ni Baldo. Magsasalita na sana ako nang biglang may tumapik sa balikat ko nun. Nang lingunin ko kung sino ang tumapik ay nakita ko ang katrabaho namin ni Baldo na si Manuel. Mabuti naman at dumayo kayo rito, pre. Nakangiting wika sa amin ni Manuel. Tapos ay tumabito kay Baldo. Oo, hinaya kasi ako ni Roy na manood ng liga eh. Ang totoo nga niyan, hindi pala Roy yung pinunta ko dito. Kaya pumayag ako eh. Nakangising tugon ni Baldo. Sus, huwag ka na magsalita pa, pre. Alam ko namang maghahunting ka na naman ng dalaga rito sa lugar namin. Saad naman ni Manuel.
Mabuti ka pa at hindi ko pa man sinasabi na hulaan mo na kaagad. Pero itong si Roy, napakahina talaga. Magtigil-tigil ka nga dyan, Baldo. Huwag mo akong igaya sa yung babaero. Kung magpalit ka ng kasintahan, kala mo magpapalit ka lang ng damit Magdahan-dahan ka, boy ha. Baka mamaya mamagapay ang ano mo. Dahil dyan sa mga ginagawa mo, mayari ka pa. Biro ko kay Baldo, kaya't nagtawanan na lamang kami nun. Makaraan ng ilang minuto, dahil sa kadaldala ni Baldo ay hindi na ako nakasingit pa sa usapan nila ni Manuel. Puro kasi babae ang pinag-uusapan nila at kapag ganoon ay iiskapo na ako. Dahil hindi naman ako makasabay sa usapan na yon. Mataman na lamang akong nakikinig sa usapan ng dalawa. Hanggang sa dumako na ang kanilang usapan tungkol sa magandang dalagang nag-iisa lamang na nakatayo sa hindi kalayuan habang nanonood ng liga nun. Maya-maya pa, narinig kong binalaan ni Manuel si Baldo na iwasan ng dalaga dahil dayuhan lamang ito sa kanilang lugar. Oh, ano naman kung dayuhan lang? Wala naman siguro masama kung makikipagkilala ako sa dalaga, di ba? Nakangisi niya pang wika nun. Dagdag pa nitong kung magkagustuhan man silang dalawa ng dalaga sa hinaharap, di mas ayos umano yun. Sira ka talaga, tol. Basta, iba na lang yung pormahan mo. Huwag na yung dalagang yan. Anya ni Manuel at tiniba na ang usapan. Dahil sa may kakulitan nitong kaibigan ko, Sir Seth, kaya naman sinabi na ng katrabaho naming marami ang naghihinalang may kakaiba sa dalaga. Dahil simula noong palaging dumadayo sa sityo nila ang dalaga, ay may kababalagan umanong nangyayari. Gaya na lamang ng nakuna ng buntis na kinausap ng dalaga. Hinawakan lamang umano nito ang tiyan nun. May nakapagsabi ring nabati ng dalaga ang isa sa mga sanggol ng kapitbahay ni Manuel. Nang minsang ilabas yon ng bahay at nagkataong naroroon ang dalagang yon. Ang sabi-sabi nga sa kanilang sityo, baka aswang ang dalagang ito. Dahil wala namang nakakakilala rito. Basta pumupunta lamang ito sa sityo nila at magiliw na nakikipag-usap sa mga taong nais nitong kausapin, na para bang namamasya lang. Kaya nga sa dinami-rami ng mga taong nanonood ng palaro, ay walang tumatabi rito. Halatang iniiwasan ng lahat ang dalaga at parang takot pa nga ang iilan na masagi ang dalagang yon. Kakaiba. Anong kakaiba dun sa dalaga? Porque maganda siya. Isa pa hindi totoo yung aswang, no? Maniwala ka sa akin. Yung tatay nga ni Roy halos sa kalsada na nakatira dahil inuumaga palagi sa inuman. Hindi naman inaswang. Bulalas pa ni Baldo kay Manuel nun. Nasa sayo yan, tol, kung hindi ka talaga maniniwala. Dilapitan mo. Pero ikaw lang mag-isa. Huwag mo kaming idamay ni paring Roy. Sad pa ni Manuel nun. Ang loko-lokong si Baldo, talagang pinuntahan niya ang dalaga. Nilapitan niya ito at magiliw na nakikipag-usap. Makaraan nga ang ilang minutong pag-uusap nila ay malaki na ang pagkakangising bumalik ito sa kinaroroonan namin. Dinaig pa nito ang nanalo sa loto. Dahil halos hindi na maitikom pa ang bibig sa sobrang pagkakangisi. Pagkalapit nga niya sa amin, parang bulating ibinabad sa asin at suka. Sa kadahilanang hindi ito matigil sa kinatatayuan habang nagkikwento sa pinag-uusapan nila ng dalagang sinasabi niyang Melody ang pangalan. Pangalan palang kaduda-duda na. Sambit ni Manuel habang napapailing. Huwag ka nang kumontra pa, tol. Huwag mong sirain yung magandang araw ko ngayon. Aniya pa ni Baldo. Pagkatapos naming manood ng palaro, ay inaya kami ni Manuel na mag-inuman. Pumayag naman ako pero sinabi ko sa kanyang konti lamang ang iinumin namin dahil hindi ako nagpaalam sa aking inang pupunta sa Karatig Sitio. Ang alam niya lang kasi sa bahay lamang ako ni Baldo tatambay. Sige pre, walang problema.
Pagsang-ayon ni Manuel at naglakad na kami patungo sa bahay nila. Sa paglipas ng mga oras habang inuubos na lamang namin ang kalahating bote ng alak, ay napansin kong mayat maya ang paghimas ng batok si Baldo. Namumula na rin ang kanyang mukha na akala mo inatake ng high blood. Ayos ka lang ba, tol? Tanong ko sa kanya. Tumango ito at sinabing ayos lamang siya. Mukhang tinamaan na siguro siya ng alak na iniinom namin kaya't nakaramdam siya ng pagkahilo nun. Hindi na namin inubos pang alak, Sir Seth. Nagpaalam na kami kay Manuel na uuwi na dahil mukhang may tama na nga si Baldo. Saktong pagkarating lang namin sa bahay ni Baldo ay suka na siya ng suka. Ang akala ko noon ay dahil lamang sa kalasingan niya, kaya't iniwanan ko na siya noon. Umuwi na ako sa bahay namin para makapagpahinga na rin. Kinabukasan, hindi nakapasok ang kaibigan ko sa trabaho. Ang sabi ay inaapoy umano ito ng lagnat, kung kaya't hindi nakapasok sa trabaho. Pagka-uwi ko naman sa bahay, kinahapunan ay nadatnan kong nagpaalam si tatay sa aking ina. Napupunta lamang raw siya sa kumpare niyang nasa kabilang city noon. Dahil ilang linggo na raw niyang hindi ito nadadalaw. Muli na namang nagalit ang aking ina at nagwikang, "Walang hiya ka talagang, gurang ka. Bahala ka na nga sa buhay mo. Nakakabanas ka." Hindi naman nagpatinag ang aking ama at agaran na itong lumabas ng bahay ng paika-ika. Medyo nahihirapan pa itong maglakad dahil kagagaling lamang ng sakit nitong rayuma. "Kita mo na yung ama mo, kung gaano katigas yung ulo niyan. Nirayuma na nga yung pilay na yan. Hala, sige pa rin yung inom." Galit na wika ni nanay noon. Hindi na ako sumagot pa sa sinabi ni nanay dahil ayokong humaba pa ang usapan at baka sa kahuli-hulihan ay ako pa ang masabon. Ganun pa naman ang ugali ni nanay. Kung sino ang kinakausap niya kapag nagagalit siya, ito ay pagbubuntunan niya. Makalipas ang ilang oras at sumapit na ang gabi, hindi pa rin umuwi ang aking ama. Samantalang ang aking ina naman ay panay ang paruot parito, na para bang kinakabahan at panay ang paglagok ng tubig sa baso. "Nay, ano bang nangyayari sa'yo? Bakit hindi ka mapakali dyan? Pasado 10:00 na, matulog na po tayo. Uwi rin yun si tatay maya-maya. Hindi ka pa nasanay." Ayan ang kapatid ko sa aming ina. Sinabi niya namang kanina pa raw siya kinakabahan ng hindi maintindihan at ang sumagi sa kanyang isipan ay ang aking ama nun. Anya pa, baka may nangyaring hindi umano maganda sa kanya. "Susnay, alam niya naman yung karakas ni tatay. Kilala na yun sa mga lugar na pinupuntahan. Maraming kaibigan, walang kaaway yon. Tsaka walang mangyaring masama sa kanya. Halina po kayo at magpahinga na tayo." Pagayang muli ng kapatid ko sa aming ina at pinapakalma. "O nga po, Nay. Hayaan niyo po at ako nang mag-aabang kay tatay dito para pagkarating niya, mapagbuksan ko na siya kaagad ng pintuan." Sampit ko. Ang sabi naman ni nanay ay maya-maya na umano siya matutulog. Mauna na umano kami dahil may mga trabaho pa kami kinabukasan. Sinabi ko na lamang sa kanya na ipagtitimpla ko siya ng kape. Maupo na lamang siya gawa ng ako yung nahihilo sa kakalakad niya. Nang sumapit ng hating gabi, nagulat na lamang kami bigla nang may kumalabog sa may pintuan. Napakalakas ng tahol ng aso namin. Inaantok-antok pa naman ako ng mga sandaling yon. Mabilis na akong tumayo at tinungo ang pintuan. Pero nang buksan ko yon, ay ganoon na lamang ang takot ko nang makita kong nakahandusay ang aking ama sa lupa. Habang hatak-hatak ito ng isang asong kulay itim. Nang makita ko ng aso ay tumatahol pa ito at para bang humihingi ng tulong nun. Hindi na ako nag-isip pa kung kaninong aso yon o kung makagat man ako dahil
ang ginawa ko ay mabilis ko nang nilapitan si tatay habang tinatawag ang kapatid kong lalaki. Nang makalapit naman ito sa akin ay agaran na naming binuhat si tatay at ipinasok sa loob ng bahay noon. Nang mailapag na namin sa mahabang upuan, ay doon pa lamang namin nasilayan na halos maligo na pala sa dugo at puro kalmot at sugat ang mga braso at mukha ni tatay. Wasak-wasak rin ang damit nito at para bang hiniwa yun ng napakatulis na bagay. Nang tingnan naman ng kapatid ko ang katawan ni tatay, ay ganoon na lamang ang panlalaki ng mga mata ko. Dahil sa ang laki ng kalmot nito sa dibdib nun. Kagad naman itong ginamot ng aking ina at pagkatapos ay binihisan. Ginising ko na rin ang kalapitbahay naming manggagamot para humingi ng tulong. Pagkabalik ko sa bahay ay kasama ko na ang manggagamot na si Tata Nanding. Napailing na lamang ang manggagamot matapos niyang makita si tatay at napawika ng, "Naku Mando, ikaw talaga. Mabuti at niligtas ka ng aso. Kung hindi ay nilapa ka na ng aswang. Abay akalain mo nga naman at simerte ka uli sa ikalawang pagkakataong makasagupa ng ganyang nilalang." Nagulat ako sa sinabi ng manggagamot, kaya tinanong ko siya kung ano ang ibig niyang sabihin. "Mas mabuting si Mando na magkwento sa inyo pagkagising niya," tugon ng manggagamot sabing habang ginagamot ang aking ama. Matapos niyang gamutin ay pinunta niya ang aso sa labas ng bahay. Hindi pa rin kasi yon umaalis at nanatiling nakayukyok lamang sa may pintuan. Nakita kong ginamot ni Tata Nanding ang aso at doon ko lang napagtantong may sugat rin pala yon. Maitim kasi kaya hindi ko agad napansin ang sugat sa katawan ng aso. Isa pa ay medyo madilim rin sa labas ng bahay dahil hindi gaanong abot ang pangmagdamagan naming ilaw noon. "Magpasalamat ka sa aso Mando dahil niligtas ka nito. Nako, kung di ay yari ka na talaga." Lumipas nga ang magdamag na yon ay hindi kami nakatulog dahil binantayan at hinintay naming magising si tatay. Nung nagising na ito ay agarang tinanong siya ng aking ina kung ayos na ba ang kanyang pakiramdam at ano ba ang nangyari sa kanya noon. Muli namang napapikit ang aking ama habang inaalala kung ano nga ba ang nangyari sa kanya. Ilang sandali pa nga ay nagkwento na nga siya at anya pa. Matapos umanong mag-inuman sila ng kumpare niya, ay hindi niya namalayang inabot na pala siya ng hating gabi. Kaya naman nagpaalam na siya sa kanyang kumpare na uuwi na nun. Ihahatid pa nga raw sana siya ng kanyang kumpare. Pero sinabi niyang wag na siyang ihatid dahil kaya niya pa naman. Matapos niya magpaalam ay kaagad na raw siyang naglakad pa uwi nun. Habang naglalakad, ay may napansin siyang asong kulay itim. Binubuntutan siya nito kahit na ilang beses niya itong binugaw. Nung nasa walang kabayan na umano siya, meron umano siyang nakasalubong na magandang dalagang babaeng naglalakad sa gawin niya. Nung una, ang nasa isip niya ay pauwi na siguro ang babaeng yon. Kaya naman umatake na naman ang pagkabolero niya at sinitsita ng babae at tinanong kung saan ito pupunta at kung ano ang pangalan. Hindi naman raw sumagot ng babae. Bagkos ay nagpatuloy lamang ito sa paglalakad. Nung makalagpas na raw ito sa kanya, ay nakaamoy raw siya ng kakaiba. "Ano ba yung pabango mo, miss? Ang baho naman. Parang amoy na nabubulok na patay ka eh." Pabirong wika niya sa dalaga. Pagkalingon niya sa babae, ay ganoon na lamang ang pagkagulat niya nang bigla umanong gumalaw at humaba ang buhok nito. Para bang hinangin ito ng napakalakas. Pero saksi siyang walang kahangin-hangin na mga sandaling yon. Doon na umano siya kinabahan ng todo at ang mas ikinalakas ng kabog ng dibdib niya at talagang nangatog raw ang kanyang mga tuhod.
na siyang biglang pagkawala ng kanyang rayuma. Biglang humarap umano sa kanya yung babae. Pagharap nito sa kanya, kulubot na ang mukha nun. Ang kaninang dalagang nakita niya ay biglang naging matandang uugod-ugod. Biglang sumagi sa isipan ni tatay ang aswang na nakasagupa niya bago pa siya napilayan. At iyon ang dahilan kaya nataga niya ang kanyang binti. Dalimbis ng aswang ang tagain niya noon ay sa binti niya tumama ang itak na hawak-hawak niya noon. Para hindi umano kami maalarma at matakot, nagdahilan na lamang siyang nadulas. Pero ang totoo ay may nakasagupa siyang aswang sa gitna ng kagubatan. Nung hapong papauwi siya, bit-bit ang mga kawayang nakuha niya. Dahil na nga sa marami siyang nainom nitong panahon na ito, dito sa huling engkwentro niya, at lasing na, kung kaya't nakailang kurap pa siya ng mga mata para makasigurong hindi nga ba talaga siya namamalikmata nun. Pero nakailang kurap na siya ng mga mata. Ganoon pa rin ang itsura ng matanda. Wala pa ring pinagbago. Kaya naman napatakbo na umano siya. Sumunod naman sa kanya ang asong kulay itim nun. Habang kumakaripas umano siya ng takbo, ay nakaramdam na siya ng kakaibang presensya sa paligid. Biglang bumaho na umano yun na para bang amoy ebak ng kalabaw. Tahol naman ng tahol ang aso at kapag napag-iiwanan na raw siya nito, humihinto ito at hinihintay siya habang panay ang pagtahol at alulong noon na para bang bahag na ang buntot nito at natatakot. Pero dala ng kalasingan ay hindi na siya magkamayaw pa sa pagtakbo at pasuray-suray pa nun. Hanggang sa hindi niya na raw namalayang napunta na pala siya sa bangin at hindi umano'y nakaapak siya ng bato na naging sanhi ng pagkatapilok ng paa niya, kung kaya't nagpagulong-gulong siya pababa ng bangin na yon. Ramdam niyang sinusundan pa rin siya ng nilalang, at noong bumulagta na nga ito sa baba ng bangin, tumama ang kanyang ulo sa malaking bato. Nakita niyang dumadaos-dos ng pababa ang matanda, at dilat na dilat ang mga mata nitong nagbabaga, na para bang uling na sinigaan. Nagsisipaggalawan na rin ang mga buhok nito pataas. Idagdag pang walang humpay ang pagtulo ng mga laway at para itong pusang nakakita ng makakaing lalantakan. Kitang-kita niya ang nilalang dahil sa liwanag ng sinag ng buwan. Dinig na dinig pa niya ang huni ng wakwak at alam niyang galing yon sa matandang bruhang papalapit sa kanya. Kaya naman nagpupumilit talaga siya makatayo para makatakbo. Nang makalapit na sa kinaroroonan niya ang nilalang at akmang dadambahin na siya, walang ano-anong dinamba nito ng asong itim. Kinagat ang bintit, hinatak palayo sa kanya. Nanlilisik ang mga mata ng nilalang habang dinudumog ang aso na yon. At noong lalapain na sana ng aswang ang aso ay mabilis na siyang pumulot ng kahoy at nilapitan niya ang nilalang at walang humpay na pinaghahampas nun. Umangil naman ng napakalakas ang aswang dahil sa natamaan niya yun sa ulo. At pagkatapos ay siya naman ang hinarap at walang sawang pinagkakakalmot. Sinasalag niya ang bawat pagkalmot ng nilalang, kaya naman kung saan-saan yun tumatama. Habang ang aso naman ay walang humpay ang pagkagat sa binti ng nilalang at hinahatak ito palayo sa aking ama. Hindi nagtagal ay nakaramdam na siguro ng pananakit ang nilalang na yon. Habang umaangil ay mabilisan na itong kumaripas ng takbo palayo. Hinang-hina na raw si tatay ng mga sandaling yon. Pinipilit niya na lamang makatayo at makaakyat pabalik sa daan. Pasuray-suray na siyang maglakad hanggang sa tuluyan na nga siyang makapasok sa bakuran ng bahay bago pa man siya mawalan ng malay. Doon ay hindi na niya alam ang sumunod na nangyari. Anya pa,
Marahil ay hinatak siya ng aso palapit sa pintuan. At ito na rin ang dumamba sa pintuan namin noon. Matapos niyang ikwento sa amin ang lahat, ay doon pa lamang naging malinaw sa amin. Nang araw din yon ay hinanap namin kung sino ang nagmamay-ari ng aso. Hindi naman nagtagal. Napag-alaman namin kung sino ang nagmamay-ari noon. Sa maniwala man kayo o sa hindi, isa yung albularyo. Naninirahan sa sityong pinuntahan ni tatay. Labis-labis naman ang pasasalamat namin sa may-ari ng aso na yon. Dahil kung hindi dahil sa aso ay baka bangkay nang nakauwi sa bahay namin ang aking ama. Sa paglipas ng mga araw ay gumaling na rin ang kaibigan kong si Baldo. Hindi na rin nakita ni Manuel ang dalagang palaging pumupunta sa lugar nila. At ayon pa kay Baldo, malakas ang hinala niyang ang dalagang yon ang dahilan kaya siya nagkasakit. Simula raw kasi nang magkasakit siya ay palagi na lamang siyang nakakarinig ng huni ng wakwak at may mga pagkakataong natatanaw niya mula sa bintana. Ang dalagang si Melody. Nakatayo lamang yon sa labas na bakuran nila at nakangising nakatitig sa kanya. Malakas din ang hinala kung iisa lamang ang dalagang si Melody at ang matandang aswang na sinasabi ni tatay. Base kasi sa kwento ni tatay ay magkapareho ang dalawa. Magmula ng araw na yun, Sir Seth, siyempre, hindi pa rin tumigil si tatay sa pag-iinom. Pero may limitasyon na. Bago pa man lumalim ang gabi, umuuwi na ito. At kapag naman umaalis ay laging may daladalang itak. Kung sakali mang makainkwentro ulit ito ng panganib sa kamay ng mga aswang.